Welcome back sa aming channel mga amigo. Ganda ko po mga master, mga amigo. Ayan, mamamana kami ito sa data ni Master Alan. So ayan yun siya. Ito naman sa akin mga master. Ayan mga master, si Pipoy. Yan, ito yung mga kasama ko mga master. Yung dalawang kasama ko mga veterano to. Ano na to, salimpusa ko ito mga master. Another night, another night. Ayun, tara, samahan nyo kami.
Nagbaoy. Malaki. Mga bulong. Tayo pa yun. Ito lang yung huli ko mga amigo. Mga 1 kilo. Libre na pang ulam mga amigo. Sobra siguro mga 1 kalahati o kaya 2.